70. Can we have the interpreter here, please? So, I just would like to ask, ha? Ano? Na-expire na raw yung contract niya. She went out. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko? Konti lang, no? Konti lang, no? Ito, tatanungin kita. Kanina, sabi mo na naging maganda ang negosyo mo dahil meron kang nagtrabaho ka, may perseverance ka, may integrity ka. Yun ang sabi mo kanina, di ba? Oo. Bakit dito ka sa Pilipinas nagnegosyo, hindi sa China? Kasabot ka, Bisaya? Marunong ba Chinese? Kasabot ka, Bisaya? Pero si Alice Go, pwede makatulong. Can you help? Okay. Ang tanong ko ganito, bakit, sabi niya kasi, kaya gumanda ang kanyang negosyo rito because of hard work, perseverance, and integrity. Ngayon, ang tanong ko ganito, bakit siya nagnegosyo sa Pilipinas, hindi sa China? Mr. Chair, can we hear Alice Go speak in Chinese? Please use the microphone. Yes, Your Honor. Pakitanggal mo yung ano mo. Tanggal mo. Medyo nagkakapwa Walang kasama. germs dito masyado. Okay, can we hear the answer, please? Can you speak in Chinese and tell him? Sige po. 英文嘅話，即係啲間啊是用菲律賓最成啲，唔是用大陸最成啲。因為我來菲律賓玩做年咯，按一位石佬吧，按一位習慣咯石佬吧。Your Honor, matagal na daw po siya dito sa Pilipinas at nakasanayan na daw po niya dito. Hindi kaya nga, ang tanong ko ganito, bakit dito siya sa Pilipinas? Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China? Sapagkat sa China, pwede rin siya maging persevering, pwede rin siya magkaroon ng integrity, pwede rin siya magkaroon ng hard work. Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China? 伊嘅意思是講說，你間啊是選擇點咧菲律賓，唔是選擇點咧中國最成啲。啲用中國嘛是有法人也骨力啲最成啲，間啊唔是用中國，間啊是選擇菲律賓。因為當時伫中國出來了咯，咱就按水反久咯吧，按水反久咯，大家咱也習慣咯吧，生活習慣咯，參。你係有講下那位啲直接緊講。我袂曉講啊。Your Honor, ang sabi po niya, nakasanayan na daw po niya dito sa atin sa Pilipinas. Hindi naman siya Pilipino eh. Tama ba yun, Iba yung Filipino, Chinese. Hindi naman siya Pilipino, Chinese siya eh. Hindi siya naging Pilipino, Chinese. Di ba? Tama? Yes po, Mr. Chair. Ayun, tama daw. Pakitanong nga siya. Ikong sa dito唔是菲律賓lang，啲是中國lang。個說若是佇我心內哦，按水反久咯，我家己都認為，像說咱是菲律賓人咯吧。Ano sabi? Hindi na kaya. Ano yung kasi? Go ahead. 伊只只是第一問你看說，為什麼你選擇菲律賓唔是大陸？因為菲律賓這個環境咱習慣咯吧，來反久咯吧。因為菲律賓
Ako baka Tagalog, baka hinay sabi lang. Mr. Kasi Chairman. ako sa dito. Ayan. Oh. Mr. Chairman, Mr. Chairman. Overtime. Mr. Chair, with the indulgence of Congressman Abate, in the next hearing of the Quadcom, we'll not be asking for an interpreter anymore because Miss Alice Go will do the job for us. Okay. Yes, can we have the answer, please? Oh. 好好，OK，继续。 Ni Let's continue. Let's Di bale, sasagutin ko na lang. You tell him sapagkat dito sa Pilipinas, nabibili niya ang ibang opisyal dito ng pera. Meron ba siyang kaso sa China? Meron siyang kaso? wala pa. Any kaso? Wala pa daw. Wala. Wala kang kaso. Wala. Pero mo, alam mo yung kaso. 你在中国没有案件？ Ni wa. Kaso sama. 在中国没有案件。 Kita nyo? Nahuli natin. Marunong mag-Tagalog to, nakakaintindi. 你听得懂？ Huling-huli. 有些一点懂，有些不懂，有些听懂说不出来。 Yeah, sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes I cannot express myself. Yes, oo. Sabi niya wala siyang kaso sa China. Correct. Yeah, 所以 Pero, 你在中国没有案件。 pero dito may kaso na siya. 但是你在这里有案件，你在这里菲律宾有案件。什么案件啊？ Anong case daw po? Anong kaso daw po? Teka, pakisabi nga, Mr. Casio, yung kaso niya. Immigration law. Pakisabi. Mr. Presentation, so he is now dubbed and he is alleged to be an undesirable alien. 哦，就是不接受、不欢迎的外国人。你在菲律宾不受欢迎的外国人。Oh. Can you imagine, you have been an undesirable alien for 25 years, but you are able to put up a big business in this country. Niloloko mo kami mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin. Pakisabi nga sa kanya, niloloko kami mga Pilipino. Niloloko mo kami. Sabihin mo, alam niya eh. Teka, alam mo, di ba? Niloloko. Alam mo yung niloloko? Kunyari ka pa eh. Niloloko mo ko eh. 你在骗我们菲律宾人，他是这样说。没有啊，今天没有啊， No, no. 我今天没有骗他们。 I'm not really loco. I'm not loco. Hindi ko siyang sabihin, loko-loko siya. I'm not loco. Ang ibig sabihin, niloloko niya ang Pilipino. He is making a big fool sa mga Pilipino natin. Pagkasaya mo nga sa kanya, please. 你在当我们菲律宾人是白痴，你在骗我们。没有啊，今天啊， No. 我不知道他怎么这样想我啊。 I don't know why you're thinking of me in that way. Ha? I don't know why you're thinking of me in that I don't know why you're here. 他说什么？我不知道你怎么懂得我刚才说的。他们说你在骗我们菲律宾人。然后 Kung ako, Mr. Chair, 哦，今天 kukumpiskain na lang yung yaman nito at pauwi na sa China ito. Anyway, as we conclude this 7th hearing,